Samantala, nakatakdang bisitahin ngayong araw ng Commission on Elections sa so COMELEC ang planta sa Seoul, South Korea na gumagawa ng automated counting machines para sa 2025 elections dito po sa bansa. Samantala, may ipinapanukala si COMELEC Chairman George Garcia tungkol sa campaign materials na gagamitin ng mga kandidato. Yan ang unang balita ni Sandra Aginaldo. Sa panahong madali ng mag-edit ng litrato, nais ng Commission on Elections na maging makatotohanan pa rin ang mga litrato ng politiko na lalabas sa kanilang campaign materials. Kaya paano kala ni Comelec Chairman George Erwin Garcia sa Comelec and Bank pag ng mga litrato ang mga kandidato na gagamitin sa kanilang mga poster, polyetos sa iba pa? pinropose natin si Enbanc at uh, yung mga kasamahan natin sa komisyon, eh mukhang nag-aagree naman. Sabi natin, dapat magpasubmit din tayo ng mga larawan na gagamitin nila sa mga campaign materials. Ayon kay Garcia, kailangan kinunan ang litrato sa loob ng anim na buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy. Pero paano kung edited ang litrato na isinumite ng politiko? Uh, yung enhancement, Alimbawa tinanggal yung mga tagihawat mo sa mukha o kaya yung mga medyo yung uh, wrinkles mo sa mukha tinanggal, para sa atin wala naman tayong problema dyan. Pero completely nagbago yung itsura na lumalabas parang hindi na siya yun, para po sa atin misrepresentation yun at saka misinformation, disinformation. And therefore yan po yung nilalabanan po natin. Sa October na ang filing ng Certificate of Candidacy para sa national and local elections na gagawin sa 2025. Hindi naman daw ito requirement sa filing ng Certificate of Candidacy, sabi ni Garcia. Pero hindi naman ito requirement ng filing ng certificate of candidacy ito ay para i lang yung pwedeng magamit ng mga larawan o mga pictures and uh, base rin po sa Fair Elections Act which is may power po ang COMELEC na mag-restrict mag-limit lalo na kung ang pag-uusapan ay mga campaign materials pero take note isa sa mga pinu-prohibit at uh, pinapaya at uh, binibigyan ng karapatang uh, parusa ay kapag lumabag sa patakaran na pinapatupad ng Commission on Elections therefore kung yung po yung guidelines namin at nilabag that is a violation